paano mo siya ginawa nung Sabado, gano'n ha? Okay, para hindi na natin uulitin next episode. Ayun na, baby. Puno ka na. Paakin na yung mic mo. Ready? Go, kids! Ito yung mag-off. Papa, ah. Pa. Pa, ah. Pa. Ano ba? Ano pa, ma? Ang cute pero talagang natin nag-iisip. Ano pinagdadaan? Ano pa, ma? Bakit pa ganun ang facial reaction mo na? Hindi ko nakakakita. Bakit ba nagdadaan? Bakit ba tingin? Jace, pakita mo yung tamang pagpapakyut. Paano yung pagpapakyut? Ready? Ay, yung camera, paano pagpapakyut? Ready? Snap, snap! Oh. Wala namang reaction na mukha. Ay, Ready? Here we go! One, Oh. Grabe. Ang tabok ng kway mo. Barbie, Barbie, very pretty. Ganda. Halika na. Maglalaro na tayo, okay? Eto, unang tanong. Anong tradisyonal na laro ang magandang masunan ng mga bata ngayon? Letter A. Bako. Ano mo, oh? Ganda? Lomba. Sino yan? Lose. Rosen? Wow, galing. Ito, ma? Ha? Ilaw yan? Hindi. Ganyan lang yan.